What's up mga kapobre? Ako nga pala si Lakwatserong Pobre. Nandito kami ngayon sa Miracles View. Itong place na to ay nadaanan lang namin. Papunta kami sa Lake Danay. At ito nga na nakita nga namin na mayroon palang simple lang na view deck. Actually hindi man to view deck, parang tourist spots din na pwedeng pasyalan ng mga taga-local, mga Ormoc, pwede kayo mga bayan. Ito ginaya to sa ibang lugar sa Cebu o kahit sa ibang lugar na naglalagay sila ng mga disenyo. Like Bali, may mga design, tapos yung picture ka, pang Instagram talaga siya, at saka pang Facebook na photo. So, ngayon, titignan natin ano meron dito sa Miracle Views.